Hi! Gawa tayo ng terrarium. Nakita ko siya sa YouTube. Mukhang okay siya. Samahan niyo akong gumawa. Tingnan natin kung magiging okay at saka mabubuhay natin yung plants dun sa terrarium. Tara! Ito mga gagamitin natin. Activated charcoal, small pebbles or rocks, sand, small plants. May small dowels tayo doon. Clear glass containers. Soil, of course. Yan. Tsaka plastic. Nilagyan ko ng butas. Ito, ginamitan ko siya ng malaki na needle. Oops. Yan. Muna. So, sabi pebbles daw muna. Let's put pebbles. Okay. Tapos, lagyan natin ang plastic. Eto, may butas na yung plastic. Ginamitan ko siya na, ito nga, I think I've told you. Okay. Nakita ko rin yan sa, sa YouTube University, sabi nga ni Naching. Okay. Tapos, lalagyan natin daw ng, we should put daw ng, sand. Ito yung magiging artificial drainage niya. Tapos, lagyan natin ng activated charcoal. So, ito daw para hindi siya bumaho for the smell. Yan. So, meron tayong activated charcoal. Hindi naman masyadong madami. Pwede na yan. Tapos, lupa. Lagyan na natin siya ng lupa. Ay! Tapos, kailangan natin ng plant. Madami ako nito. So, ito lalagay natin. Para siyang princess. Masyado bang malaki? Dapat maliit, no? Ito. Para cute. Okay. Isa lang siguro kasi maliit tong lagayan natin. Lagayan natin. Ng lupa, more lupa. Okay. Yan. Tapos, lagyan natin siya ulit na pebbles. For decorative purposes na lang to. Para maganda. Diba?
Tchadan! Ayan na. Ang ating terrarium. Okay ba? Cute naman, di ba? Please, sabihin nyo cute. Yeah. Pwede din siya nating pagregalo. Ang cute. One lang. Okay. Isa pa. Bigyan natin siya ng princess. Princess. Ito, si Cinderella. Ito si Princess Aurora. Sleeping Beauty. Si Princess Sleeping Beauty. What do you think dito? Yan. Cute ah. Para lang siyang nasa garden niya. Cute, diba? Well, I hope mabuhay siya. Mabuhay naman siguro. So, yung isa, nilagyan ko ng label. Eto. Nilagyan ko siya ng yarn. Leftover ni Kay sa projects niya. Tapos, eto. Tinape ko lang sa likod. Yan. Okay siya pang regalo. Handmade pa. Ikaw pa gumawa talaga. I hope nag-enjoy kayo sa paggawa ng terrarium with me. Gawa din kayo kung type nyo. Enjoy siya gawin. Till next time, thank you for watching.